So, wadya kayo mga ka-Dayway Love TV. For today's video mga kalapagis ulit ay nandito po tayo sa loob ni Sir Joey Narbasa mga kalapagis. Isa na namang PRPC player mga kalapagis. Ano? So, kung ano yan, tara samahan nyo ako. So yun, welcome back mga ka-Dayway Love TV. Today's video mga kalapagis, bago ang lahat, introduce natin ang El Campeon Kalapati Feed sa araw-araw nating patuka. Ayan, so available sa kanilang Super Sisiw. Yan, and then MP29 mga kalapagis, available din sa kanilang produkto ang MP29 sa mga gustong mag-avail. Yan, check nyo lamang po ang aking Facebook page na DIY Love mga kalapagis. And also, available din ang Carbomax P para sa mga inakay natin. And then, ang dalawang produkto ng ating araw-araw na patuka mga kalapagis, Flyer Mix and then Breeder Mix, available din sa kanilang mga produkto. Ayan, and then El Campeon Pigeon Feeds is number 1 para sa ating mga kalapati. Ayan lamang po ating mabilisang pakilala sa ating El Campeon Pigeon Feeds. Mga kalapati, iniba ko dahil Kalapati Feeds yung sinabi nila sa akin. And then El Campeon, ay aliwala man, El Campeon Pigeon Feeds, yun ang tamang pronunciation mga kalapati. So yan lamang po ang ating update sa ating El Campeon. Balikan po kayo mga kalapati. So yun nga mga kalapais, nandito nga tayo sa loob ni Sir Joey Narbasa at interview ulit natin sila mga kalapais. So yan, interview na natin, umpisa na natin interviewin si Sir. So Sir, yung paano kayo naging unang nag-umpisa sa pagkakalapati sa pigeon industry natin? Yan. So noong 2010 na ano yung pinag-umpisa nyo na ibon ganun Sir? yung dito lang galing lang sa kaibigan. So ano yung unang naging achievement nyo Sir sa pagkakalapati? Tayo ba sa akin? Online? Yung pinaglaruan. Tas ano yung unang naging achievement nyo Sir? Naging karangalan nyo? Ay, dun sa pooling. Mga pooling. Anong year po yung nakapagbigay sa inyo ng karangalan? Noong 2015 naging second overall sa Matnog, second overall. oh. And then Tapos noong 2017 nag Mindoro. Finisher ng Mindoro. Nandito pa yung ibon Sir. Ito yung dalawang beses na galing ng Bicol. Yan kalapatids. Anong naging niyan Sir, achievement niya? 2 times na finisher lang. 2 times finisher. Tapos yung iba Sir? Yun. Yan o? Pulanggi. Anong lane po nito Sir? Pangalan yan. Pinangalanan ko na rin ng kwan. Sarili nyo ng line. Oo. Ginawa na ni Sir ng line mga kalapatis ito. Dahil anak na po yata. Oo, anak ng mga. Pulanggi mga kalapatids, ang kanyang sariling bloodline na mga kalapatids. So ito lang yung loop ni Sir. So yung naging achievement ni Sir, ulitin natin, ay naging second overall ng sa QRC, tas yun sa nag 2 times finisher ng kwan sa Ligaspi. So anong mga bloodline ito Sir? Mga yan? Wala, dito lang. Dito lang Yun. Unknown, ganun na. Unknown na mga kalapatids. So yun,
Sir, baka may bahagi kayo sa mga tropa natin dyan na gusto mag-umpisa. Ano yung may babagin yung tulong sa kanila, baka para may kaya sila mag-alaga ng kalapati. Ang importante basta malakas yung ibon. Basta malinis yung loob. Kailangan malinis. Oo, kailangan malinis yung loob. Ang palagi yung tatandaan mga kalapatids, pag nag-umpisa kayo mga kalapati, tingin kayo agad nung kung kakarera naman kayo, mag-invest na lang kayo kaysa magtuunan pa kayo ng pansin dun sa di ba sir, yung talagang kung gusto mo mag-champion, makapagpauwi, hanap ka ng magandang linyada para makuha mo agad yung gusto mong makamit. Dito si sir, mga kalapatids, si sir, ewan ko kung saan niya nakuha yung mga linyada, sa mga tropa lang daw nila. Dito lang din, unknown na, mga kalapatids. So yun yung pagkakasabi ni sir, unknown na. Kaya yung itong naging 2 times anak nung 2 times nila, dito na, sariling linyada ni sir. Mga kalapatids, yun. So yun yung naging tip overall din sa Aling Samar. Naging pick overall din. Ito yata yung na-post ko dati. Oo. Ito yung na-post ko sir, mga kalapatids, doon sa Facebook ko. Yun yung parang binibenta ko. King Survivor. King Survivor pa mga kalapatids, malupit. So ito lang yung look ni sir mga kalapatids. Napakasimple. Isa din natatandaan natin mga kalapatids, hindi nakukuha sa loft yan. Sa tamang pag-aalaga at pagkukondisyon mga kalapatids. Kagaya ni sir, tingnan nyo mga kalapatids, napakasimple lang ng loft. Pag ganun lang siya, makikita nyo, wala nang iba dyan mga kalapatids. Napakasimple. Dito lang yung kanilang bahay, nasa harap lang mismo mga kalapatids. So tara, silipin muna natin yung isa-isang kalapati na dito. Pakita natin. So ito, naglilimlim na pagkukuhanan ni sir na linyada na to. So ito yung sinasabi ni sir na mga unknown na. NDR yan. NDR na pang sabi ni sir na line. Puro naka NDR mga kalapatids. Bali 6 na NDR ng PFRPC. So ang kumakana na dito na club namin sa Pangasinan mga kalapatids ay ang PFRPC, kung hindi ako nagkakamali. Tas yung isang club na Pamkun. Kita natin sa isa. Ito, may inakay din. Wala na yata asawa to sir. Hindi, nandiyan sa taas. Sa taas. Yan yung bahay ng dati nga nabinta ko. Yun. Mga kalapatids. So yun, napakasimple dito sa loop ni sir. So yun lang mga kalapatids, yung ating babahagi sa inyo. Dito tayo, medyo tayo. Yun lang yung maibabahagi namin sa inyo na simpleng loop lock at nakakapagpauwi ng magagandang ibon. At nakakapagbigay ng achievement kay sir. Yung pangalan nila ulit? Joey Narbasa, mga kalapatids. So yun, tanong din natin mga kalapatids ulit kung may mga gusto silang pabati na tropa. Ayan, mga gusto kayong pabati na tropa dyan mga sir. Tropa nyo. Wala na. Mga tropa, medyo tahimik lang yata si sir sa mga club natin, mga tropa natin na kalapatids. Medyo hindi yata sila familiar sa mga tropa. So yun lang mga kalapatids, at dito na ulit nagtatapos kami ni sir sa vlog na ito, at naibahagi ni sir yung mga naging achievement niya at yung mga nagbigay ng ibon sa kanya karangalan bilang isang kalapatids natin. So isa na namang kalapatids natin dito sa Pangasinan Pigeon Industry. So pinapalawak natin yung mga pinapakilala natin yung isa-isa, yung mga nagkakalapati dito sa Pangasinan. So mas para paliwagin pa yung pigeon industry dito sa Pangasinan, at marami pang mahikayat na maglaro sa mga club kagaya ng PFRPC mga kalapatids. So yun lamang po, at
dito na ulit nagtatapos yung ating vlog. At kung bago ka pa lang ulit dito sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na and click mo yung red button para updated ka palagi sa ating YouTube channel. At wag mong kakalimutan mag-iwan ng like dyan sa baba para sa ganun ay makatulong ka na rin mga kalapatid. So yun lamang po at kita ulit sa next vlog. So yun si Sir, ayos na rin kami.